to my channel, and for today's video ay ituturo ko po sa inyo, isi-share ko sa inyo kung paano mag-download ng mga free sounds effects, mga free video clips, funny videos na pwede nating i-download ng napaka-simple. Alright? So, para masundan ang steps na ating gagawin, patapusin mo ang video ito. Alright? Start na tayo! Una, ipunta tayo sa YouTube. Ayan. So, search natin dito guys. Unahin natin ang sounds effect. Ayan. So, halimbawa, laughing sounds effect ang gusto natin. Ayan. So, ito. Ayan. Kung gusto nating makuha ang sounds effect na yan guys, so, ang gagawin lang natin ay click natin tong share. Ayan. Then, copy link natin. And, punta po tayo sa Google and i-search natin ang YT-MP3. Ayan. So, click lang natin yan, guys. Ayan. So, nandito na tayo ngayon sa YT-MP3. So, click lang natin dito. I-paste lang natin dito, guys, yung kinapi natin kanina sa YouTube. So, convert lang natin. Ayan. And click natin tong download sa tabi ng Dropbox. So, download. And, antayin lang natin guys. Alright, so, open natin. Tingnan natin. Ayan, so, nakasave na po yan sa ating ayan, sa ating drive. Ayan, so, nandyan na yan. So, ganun na po kasimple guys. So, ang ating gagawin. So, marami po mga free sounds effects dito na pwede nating i-download. So, halimbawa, ito, reverse sounds effect. Ayan. So, ganun ulit ang gagawin natin, guys. Copy lang natin. And, ayan, copy lang natin. Then, balik tayo sa YT-MP3. Then, convert next lang natin. Then, i-paste natin dito ulit ang ating kinapi. Then, convert. And, download. Ayan, so ganun lang po kasimple guys yung ating gagawin. Ganun lang po mag-download ng mga sounds effects. And how about naman sa mga funny videos? So, balik tayo sa YouTube guys. Ayan, so i-search naman natin dito yung mga funny videos. Funny videos effects. Yan. So, no copyright. Halimbawa, ito guys. Gusto natin ito. Oh my God! Yan. So, MP4 naman ito guys. So, ganun ulit. Click natin ang share. Copy link natin. Balik tayo sa YT-MP3. Yan. So, ang gagawin naman natin dito guys, convert next natin. Yan. Siyempre, i-click na natin itong MP4. So, kung kanina MP3, ito naman ay MP4. So, i-paste lang natin dito ang kinapi natin kanina. Then, convert natin. Yan. So, checking video na siya, guys. Then, same ulit po. Click natin ang download sa tabi ng Dropbox. Yan. Sa baba, makita natin. Yan. So, open natin, guys. Tingnan natin. Yan. So, downloaded na natin. So, ganun lang po kasimple guys ang ating gagawin kung paano mag-download ng sounds effects and yung mga funny videos na gusto nating ma-download. So, marami po tayong pagpipilian dyan. So, usually guys, ang ginagamit ko talaga yung mga short clips lang, video clips, ayan, short sounds effect. Yan, kasi hindi talaga tayo makaka-copyright dyan guys. So, ayun. So, tip lang yan. Kung gusto nating maka-download ng mga free sounds effects na hindi tayo makaka-copyright. Alright? So, ganun lang po kasimple guys. So, sana nakatulong ang video ito para sa inyo. And please don't forget to like,
share, and subscribe. And syempre, click mo na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na ina-upload ko. Alright, so thank you so much guys and see you on my next video. Bye-bye!